Ngayong buntag mga katumudachi. Today is Monday. Work natin today. Nag-cons ako, nag-stop kay mag-video ko kunuhay. Oh, kuan na to karon, papunta na ako sa work, mag-bus tayo. Kasi today our vaccination, second vaccination natin mga tumudachi, ngayong hapon. Kaya mag-bus ako. Yung bus natin is 7:38. Tapos 7 kape na. Mga 7:25 na tingali. Paspas taglakaw. Ha? Lakad na tayo papuntang bus stop. Tugnaw karon mga tumudachi. Ay, na-jacket ko ba? Tugnaw na ngayon. Init ang kuan. Na ay. Hasaimasu. Na ay kuan. Na ay san ba init. Pero, kuan siya. Tugnaw. Naman, madali na tayo. Hapit ng kuan. At maliit nga ta ba? Dito na yung bus natin. Ala, tagan. Okay. Kababa na tayo sa bus. Walking na tayo papuntang work. Na yung mga yung mga matangkanda, nag-prepare na sila kay kuan sila ba, magsanay. Mag-golf sila dito ba. Kay sunny day man ngayon. Mag-golf sila. Oh, tingnan niya. Kita niyo yan? Kanang may mga flag mga tumudachi. Meron din na. Naman ay ilang kalingawan mga tumudachi. Yung mga walang trabaho na na mga matatanda. Hi! Dito na pala tayo sa City Hall. Hindi na ako nag-video kanina. Papunta dito. Sa Atbang ba? Nya, sayo pa man. 3 pa yung natin. Yung vaccine ba? Alas 3 pa. O, di pa tapasudlon dito sa kuan. Sa area dyan nga magpabaksin ka. Manggiguto man ko. Okay, wala. Hindi ako kumain kaninang lunch. 2:20 pa. May pa ako. Mga 20 minutes or 30 minutes ko. Mukaon. Kaya pa. Pasok muna ako sa 7-Eleven mga tumudachi ha. Hi. Kalo-kalo tao kay init. Kaninang umaga is kuan. Bugnaw kayo. Nakabili na pala tayo. Ito is lumpia. At saka manok. Manok siya. Tapos yung drinks natin is kuan. Otsa. Green tea. Mamaya pa sana ako kakain. Pagka-uwi ba, pero hindi naman kaya sa tiyan ko. Nagkuruk-kuruk anak na akong tiyan. Kaon sa tagdali-dali. Kaya para, kuan, nagruman ako kaon. Dool raman dara, labang rako dito. No? Sige, kain muna tayo. Unahin natin kakain yung lumpia. Parang lumpiang Shanghai siya kay pork man daw kuno ang kuan. Nasa loob. Ang food niya, hindi siya tawgi. Ngut, unsay food niya, oh? Hindi siya tawgi, mura siya ka ng bihon. Bihon, manaay ka ng ginaling. Unsa ka ni? Masya, bihon. Manaay mga gulay-gulay. Dami. Kala ko, mura kong si Nosi Balasi. Sino ba sila? Kaon ta kay katusok kuan. Dagong kusganta. May tao.
ay mga bait ba? Ito manok. Kanda ko nito. Japanese style chicken salted. Ano ang tingay itong pangan-ani niya? Oh. Paano siya? Ano sa kadakaw? Diba? 100. Pila to eh? Pila to eh? 160 kapin. Ang tingay ni? 160 kapin. Mga naasa ka ng kuan. Mga naasa mga 50 pesos. Dollar. Last na nina ko nga vaccine mga tumugatsi. Kahuman, wa na. Thanks God. Mag-ikaon ka ito nang muna ang ano, ang front view sa atong gikanaan. Bukid siya. Bukid. Muna front view na to. Lingkod ta dire. Namapha ta. Ako lang gipaphaan para makalingkod. Mamaya ulit mga tumodachi, pagkatapos ng vaccine ko, i-update ko kayo. Sige. Mamaya ulit mga tumodachi. Hi! Nakauwi na pala ako sa bahay mga tumodachi. Pagkatapos ng vaccine ko, dumiretso kaagad ako sa Rapor. Naglakad lang ako papuntang Rapor. First time ko mag food testing / mukbang na lang, no? Ana na lang ni. Meron tayong iba't ibang klaseng na tinapay. Mga tinapay, mga tumudachi. Yung favorite ko. Tapos, meron tayong Mr. Donut. Meron tayong Mr. Donut. Yung mga pangalan nito, mga tumudachi, hindi ko alam na. Mag-video sana ako kanina sa pagbili ko nito. Hindi ako nakapag-video kasi mataas yung pila ba. May nakasunod sa akin. Mahiya naman ako mag-video-video bo. Kaya hindi ko alam kuan na lang nako i-explain na kung kaba ko ma-explain mga tumudachi ha. I-try nako. Try my best. Ikuan na lang nako ang kuan kanang taste niya ba kung unsa ako ang nalasahan. Ako na lang isulti ninyo. No, mga tumudachi man. Meron pala tayo dito na juice to tumudachi. Di ba kasagaran ang juice kay pit bottle man, di ba? Yung mga sana siya pangalan, plastic bottle. Ang suod kani kay ani siya gisud ay juice ni siya lami. Ang flavor niya kay lychee. Lychee ang flavor nito. Ito sarap to mga tumudachi. Mag-start na tayo sa ato ang mukbang / free taste. Asang taon na ni? Ari ko unas koan kani sa Mr. Donut mag-una. Ito siya mga tumudachi ay ubay ni mga tumudachi. Di na ako mahurot. Hindi ko to mahurot mga tumudachi. Hindi ko to maubos. Wala. Yan yung mga hindi ko pa natikman ba na ito yung mga hindi ko pa natikman sa Mr. Donut. Kasi kasagaran nako kuan nun kanang kumupalit kog Mr. Donut. Yung kuan good kanang murag munchkin ba? Munchkin nga naay kanang coconuts katong lugbi. O kana ra siya or katong kuan. Murag donut nga chocolate raman jud ko mga tumudachi. Akong orderon ba? Kung palit ko aning Mr. Donut. Managsa akong palit ani kay di makaita hilig ko tamis. Hilig ko pan pero dili siya tamis. Yan, meron tayong plato. Try natin mga tumudachi ha. Kakayanin. Sige, start na ko. Nanghunaw na ko sa akong hands. Kanya itong una. Saan siya? Hindi, murag. Di siya sweet. Ang baho pa lang, di siya. Murag siya kuan. So, na siya pepper. Saan siya pepper? Na siya paminta. Saan siya asin? Ay, dili sweet dahil. Murag siya ganun ay paminta kay na itong-itong ba. Pa siya, kani siya ay. Muni siya. Kamuton na nako ha. Kay kuan man. Nanghugas na sa kuskong kamot. Unsa ni siya ay basta ang pangan-ani niya kay pundon pundon ba to basta po ang first pudon or ano pudon na tingay ito basta
Ani siya mga tumudatsi. Ring. Na siya circle-circle o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kabuk koan. Circle-circle. Anaon ako na ni siya pagkaon tumudatsi. Ana ba? Di ba? Circle-circle man ni. Ana. Nga. Sa usa. Look. Nama siya. Mochi siya ba? Mura siya kuan. Saan siya? Ilapan pa. Anay. Kada kung murag, mochi ka na, mura siya ka ng lagkit ba? Wala ka ba sa pangan ani mga tumadatsi? Naku na ilhan. Kuan. Usa duha ra ka buok. Murag pundon or pundon. Basta may anak siya. Fail atong kanda. Naman niya. Yan na sad niya. Na inapol. Tila pa na eh. Wata na kontento kahapon, di ba? Yung kuan, yung tinapay na binili natin sa Fuchiyama. 4 ba to? Yung isa kinain ko sa sasakyan. Tapos yung dalawa is pagkarating ko kahapon dito sa bahay, kinain ko. Kakainin ko sana yung isa. Yung isa din. Ang kola, tama na uy. Kaya nung kuan umaga, yung breakfast ko, yun yung kinain ko. Lami kayo to siya, no? Masarap yun tumudatsi, ang katungkuan. Katong kahapon, mao to siya ang melon pan. Tapos ito ay asa man natong unahon? Kanina lang. Shakoy naman din ni, oy. Nawa shakoy. May pa katong chocolate akong gipalit ani, mura man siya shakoy. Ang pangalan nito ay shakoy. Shakoy. Kamuto na nato tumudatsi ha. Mura jud shakoy. Namahaw na mga tumudatsi. Kumain na kayo mga tumudatsi. Kain pala tayo. Shakoy naman siya. Asa man akong gipangalit. Masinta mga tumudatsi ha. Na masarap siya. Ito. Ano sa kape. Dami kayo. Nana. Sunod. Ilapan ko na lang mga tumudatsi ha. Kay nakuha naman ng kamot. Namagikuan mga murag asukar-asukar. Hari na sad tao. Dire tayo. Ito na ani. Kani is murag sandwich. Tinapay to. May mga flavor siya. 4 yung laman niya. 4 yung laman niya. Meron siyang, ano ni siya? Sausage. Kani siya sausage ni siya. Kita nyo? Hindi ba focus, no? Kita nyo mga tumudatsi? Hanap man, sausage. Basta sausage ni siya nga flavor. Tapos ito is ham. Ham to siya. Tapos ito is, ano ni siya? Tuna. Tapos ito is egg. Ano kayo siya, no? 4 in 1. 4 in 1 na siya. Kuan kayo siya. Hindot kayo siya pagka-idea ba? Kay lain-lain flavor man. Gamay ragod siya. Hilap. Nice idea kayo ang nakakuan ani 4 in 1 siya. Lain-lain na siya flavor. May egg, may tuna, ham, at saka sausage. Ito yung unahin natin sa tinapay. Ang pagabilan eh. Yung pagkabukas pa lang, ang amoy is yung tuna. Tuna na amoy. Asa tani. Derita sa may ano siya, oy. Atang pa na. Iba yung kulay, di ba? Ito is may pagkamarag brown siya ba? Dirty white. Dirty white. Tapos ito is white talaga. Ito, yung dirty white, yung flavor niya is egg at saka tuna. Hindi ko alam kung saan si egg at saka si tuna. Ito is si ham at saka si sausage. Sausage.
Kana. Sige. Ari ko na. Ito yung kakainin ko. I-guess ko kung ano to ha. Marag, paano siya? Paano siya no? Tuna or egg ni siya. Sa kuan ko, sa tuna ko. Ang flavor nito is tuna. Tingnan natin kung mahulaan ko. Ay, hindi. Wrong ako. Ang ano niya is egg. Ang flavor niya. Ang laman niya is egg. Kuan ko, kanang na-failed. Dili na punta sa white. Kanya ka. Ang flavor nito is si ham or si sausage ba? Si ham to, si ham. Tingnan natin. Tama ako, si ham. Ham siya. Yun na si mayonnaise. Hindi ako masyadong kumakain ng may mayonnaise ba? Hindi ko bet. Tapos ito, tuna to. Tuna. Lasang-lasang isda. Meron din siyang mayonnaise. May mayonnaise siya. Inom sa tabi. Uhaw da. Kanya akong kan. Awa, mani akong giinom gani ha? Ano na siya? Walay hasol ba? Iya ka mana ba? Anak tungab. Suyupon ra nimo. Lamig kay siya. Para buyag. Sunod. Na-taste na to pero kanon nako mga kuan tungod siya. Di lang nako kanon tanan karon. Tanon nako di na nako laboy sayang ani. Kasing ugma, ana ba? Ugma. Ako rin kaon ani ba? Tao na lang. Practice tag mukbang ani tumadatsi. Atong body movement ani. Kani isi sausage. Sausage yan. Na itlog na hotdog. No? Kuan siya. Dili wala gyud siya gitipid mga tumudatsi kay. Murag usa jud siya ka hotdog sausage. Gilagay. Ako ni kanon tanan. Kayo dili man mayonnaise. Ang kuan niya ang sauce niya is kuan kanang ketchup o sausage. Yes mga tumudatsi, salamat in town manata sa ato ang kuan kanang second vaccination. Nya hope lang ugma pohon. Wayan kay pamati, no? Harap. Ngayon ako to sa tamis. Kanin kayo. Nakakuha na niya kanang. Nailasa ba? Kani wala din nilasa. Kay sweets man. Sunod. Kani wala pa ako kasaunan eh. Wala ko kailaan ni mga tumudatsi. Kuan siya kanang. Mura siya ganang sana eh. Kuan jud kay siya bubusok. Busok kay siya nga pagka kuan. Donut. Busok. Mura siya ganang kung sa ato pa, kung sa pagkaluto ba nga kanang mura gud iyang texture ha. Mura siya ko ay katong binangkal. Nani siya ko kani manasay laing flavor nga naay chocolate. Kani barato ni siya kani ana akong gikuha. Chocolate ramay kanang kuan. Diferensya ato. Ang chocolate na ara dres babaw ba. Kani na akong gikuan. Ay, labos ka. Thanks God. Kung natos naro, di sa to siyang ganahan kaon ani mat mo datsi, di ka to ganahag tam isad. Ayo. Masya ka ng humok nga. Ang binangkal kay ko aman to kanang gahi-gahi man gyud to no. Murag ang texture niya kay murag siyang binangkal pero di siya gahi. Lami siya. Lami tanan ay basta pan. Mabuyag.
Sunod. Ay, sunod na to, ani. Hala. Kani. Itong kanina ba? Itong pudon daw ko na kong ingon. Kani siya ba? Ang nakalahiras niya kay kanang naasi ka ng murag icing. Ano, icing. Kato kay murag naay ka ng asukar nga pino. Kani kay icing mo ilang gipalaman yun. Kani akong gikuha, no? Murag gihapon. Ang nakalahiraan nito mo dachi is yung icing. Icing lang. Lamig. Parabuya, gani. Kanina ako favorite nga rin. Pwede na siya mao. Patay. Paano? Tam isa kayo ni siya. Kan siya good ka nang mura siya ganang. Mura kong tikoy. Ano ba? Tikoy siya nga. Uan. Ang texture niya. Parang siyang tikoy. Kung sa Japanese pa. Mochi-mochi siya nga kuan. Mochi-mochi. Mochi siya ba? 1, 2, 3, 4, 5. 8 jud daay siya. Kaya tulo na ako nakaon. 5 na. Kato sad 8 sad 8 eh. Inihap jud nila no? Siyawan. Hunod. Itong kanuon tumadatsi. Nabusog na ko tumadatsi. Prabuyag. Ito na lang. O nakahiramdam ko ani siya. Ang feeling niya sa sud ba? Mustard. Mustard siya. Choco mustard. Natingay niya siya. Ano na ay choco. Kaya na siya ay chocolate din sa labutan. Tapos yung ano niya, palaman, yung nasa loob niya is mustard flavor. First time ko makakain ito. First time ko makakain ito mga tomodachi. Mustard. Hindi ko bet. May cheese lagi. May siyang night cheese. Ano yung flavor sa mustard? Hayag kayo mo, no? Ano siya. Hindi ko bet yung ano. Yung ito ba? Yung palaman niya. No. Gamay na lang. Gamay lang kuha nga. Sunod. Sunod. Kinina po. Dalawang flavor din to mga tomodachi. Yung yakisoba at saka kroke. Yung kroke, mga tomodachi is kanagong kuan, potato. Gimash ba? Gimash siya. Dayon, butanga ka ng harina o katong breadcrumbs. Breadcrumbs. Basta ka na siya, breadcrumbs. Mantingin na siya. Wala siya. Kroke. Cabbage gali di ay ni. Cabbage na kroke. Cabbage. With cabbage siya. Tikman natin. Hindi ito siya kay gamay ng calorie. Kaya kimurag. Tastas ang calorie niya. Kani doha sad ka flavor, di ba? Kari 2 in 1. Hala, gigisi nun ako. Kari 2 in 1 kani is 4 in 1. Kung ganahan kag mga daghang flavor imong matikman, kani imong paliton. Mani siyang dagway tomodachi. Kani murag mao ni siya ang yakisoba, yung pansit ba sa loob kay ito kay mura masyag matigas ba. Mo ni ang kroke. Tikman natin. Manyan. Mura sa tsakuan. Sa ito ang mga tomodachi. Yung tinapay na lagyan mo lang ng pansit. Okay. Lami siya. Ito. First time ko to. Na may tinapay na may kroke. Meron siyang kuan. Meron siyang kanang ano siya? Ginaling ba? Giniling. I-mix dahil siya.
Mura siya naay potato, then naay giniling, at saka cabbage. Man gaana bagi fry. Di koan. Di mo kuroke. Okay. Kakainin ko to mamaya mga tumudatsi ha. Ato lang ikuan mga tumudatsi kay atong video mo taas na kay atong video tumudatsi. Ito, hindi ko na lang to tikman mga tumudatsi, murag dako makaini. Hamburger to siya tumudatsi. Hamburger, yung hamburger nasa packaging. Nasa packaging. Nasa plastic na oh. Ready to eat na ba? Hamburger to. Merong mayonnaise, ketchup, then patty. Masarap din to. Ito din yung binibili ko, tapos mura lang. Malaki. Nasa ano to siya, 110 yen, man tingalin siya. Oh, mga 120 yen, ana. Kuha na siya, malaki. Fukura Burger. Yung pangalan niya, masarap siya. Masarap to. Ito lang. Hindi ko pa to natikman. Ang pangalan niya is yung pangalan niya is Arabiki Mustard Chorizo. Chorizo rin? First time ko may mustard, may parang hotdog nga footlong, tapos ketchup. Ano siya? First time ko to nakatikim nito. Bangon niya! Mustard, oh. Ay. Taran! Yan siya. Diba? Yan natin yan yung pagkaon, no? Ano? Ganyan yung pagkaon. Sarap siya. No. Tapos na to. Tapos mga tumudatsi, di naman dyan ako kaya ba? Meron pang natira na hindi natin natikman. Sa sunod na lang ni walay sunod. Nasa ako na lang yan ni videohan kumukaon ko. Kani oh. Kay Halloween naman padulong. Mara sa gihapon ni katong karinglingin ba mga tumudatsi. Yung circle. Pakita ko. Ala. Yung circle ba? Ano siya? Gidesignan lang nila. Ana. Muni siya kuan. Kanang bestseller nila. Dili kanang ingani siya ba? Yung circle kay lami man ni siya. Kay mutchi lagi kanang mura siya kanang malagkit ba? Ito. Tapos ito ay yung usa ti ani niya kalimut lang pani niya. Basta na siya raisin. Cinnamon di ay. Cinnamon ba? Hindi mo cinnamon. Basta kung nasa raisin daw. Raisin. Ano? Masarap din to. Nakatikom po. Kausta naman tingali to oh. Tapos ito. Charos. Asa to? Chiros. Patakal mo tagkuan eh. O pa ko katilaw ani. Kani siya. Hi. Yan na lang nahabili na to. Hindi pa natin natikman tatlo na sweet at saka ito. Next time na lang. Oh, mga tumudatsi. Yan na lang muna kasi yung hindi pa natin maubos kakainin ko pa to. Kaya sayang naman. Diba? Sana. That's all for today's video mga tumudatsi. Sana na nakasabot mo, na-enjoy mo sa tong kaon-kaon sa daily wala explanation. That's all for today's video tumudatsi. Sana nagustuhan nyo at na-enjoy nyo. Please like, share, and subscribe. Matane! Good night!